Ano ba talaga ang gagawin nyo doon sa kabilang sityo? Medyo hindi kasi ligtas yung lugar na yun eh. Hindi ligtas? Paano namang hindi ligtas? Medyo hapon na oh. Maya-maya magdidilim na. Malayo pa ba bago natin marating yung bahay nyo? Anak na! Nandiyan na sila! Magtago muna tayo! Dito! Dito, Tapilo! Kapag sinabing may kayamanan ang lolo ninyo pero kailangan pa itong puntahan at hukayin, gagawin nyo ba? Magandang araw po sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. At ganun din po sa inyo Miss Clara at Sir Jay. Anak po ako ng isang unano. At ang mga panahong yon, lubog na lubog sa utang ang mga magulang ko. Ang tatay ko kasing unano, nagawang malulong sa sugal, kaya lalo kaming nabaon sa utang. At ang kwentong ibabahagi ko ngayon ay bunga ng mga naging kagagawa niya. Para mas maintindihan niyo ang lahat, ako nga pala si Tapilo. At ito, ang aking kwento. Bago ko simulan ng storya, huwag kalimutang mag-subscribe sa Miss Clar Horror Stories sa YouTube bilang suporta sa ating channel. Tulang! Tulang! Tapilo! Anak! Tulang! Oh, si tatay yun ah. Ano nangyari doon? Tapilo! Anak! Itago niyo ako! Dali! Bilisan niyo! Papatayin nila ako! Ano? Ano papatayin po kayo, tay? Sino naman papatay sa inyo? Yung pinagkakautangan ko. Malaki ang utang ko sa kanila eh. Utang? Ba't naman po kayo nagkautang? Akala ko ba sila yung may utang sa'yo kasi palagi kang panalo sa sugal? Hindi yan totoo! Mamaya na ako magpapaliwanag ha! Itago niyo muna ako! Ang bira kayo, tay. Dito sa bowl. Bilisan niyo. Oo, tama. Yan ka! Hoy Tapilo! Ilabas nyo nga yung tatay nyo! Ang lit-lit ng mga binte pero ang bilis tumakbo! Hoy Mambudog! Lumabas ka nga dyan! Uy, Tapilo. Ikaw munang humarap sa kanila. Sabihin mo wala dito si tatay. Naku, ano ba kasi yung pinagagawa nito ni tatay sa buhay niya? Hoy Tapilo! Ano? Buksan mo nga itong pinto! Eto na po, eto na po. Oh, bakit po Nay? Anong kailangan mo? Nasaan yung tatay mo? Sabihin mo nga magbayad siya ng utang niya kay boss kung ayaw niyang mapahamak. Hindi yung tatakbo-takbo lang siya. Magkano ba yung utang niya? 5,000? 10,000? 50,000! 50,000? Paano naman nangyari yun? Sabi ng tatay ko, kayo daw yung may utang sa kanya eh. Pwede sinungaling ang tatay mo. Nasaan na siya? Ilabas siya! Mga kasama, pasukin nyo na lang! Di naman nila ilalabas yan eh. Halika na! Mang Budog, hoy! Kahit maliit ka, mahanap ka namin! Lumabas ka na nga lang dyan kung ayaw mo masaktan! Mang Budog! Teka po, teka lang naman. Wala po dito si tatay eh. Kahit halugugin niyo pa yung buong bahay, hindi niyo po siya makikita dito. Huwag niyo na siyang itago. Kayo ang masasaktan dito. Sir, kahit po patayin niyo kami, wala po talaga dito si tatay. At saka, ito. Bubuksan ko pa ng todo itong pinto. Silip, meron ba kayo nakita unano dyan? Wala, di ba? Ilabas nyo na lang kasi yung tatay nyo. Ano, gusto mo tadyakan kita? Sinasabi na nga wala si tatay dito eh. Ba't ba ang kukulit nyo? At saka, ito. Meron pa kami isang pinto. Tignan nyo. Baka nasa ilalim ng higaan. Ayan patignan mo. Ano? May nakita ba kayo? Wala, di ba? Kasi nga, wala nga dito. Negative, boss. Wala nga siya dito. Dito lang yung tumakbo kanina eh. Kasi nga, kung may atraso ako, syempre hindi ako uwi sa sarili kong bahay, no? Lalo na kung alam kong galit sa akin yung mga tao na gawan ko ng kasalanan. Kaya siguradong nasa labas lang si tatay. Sabihin mo sa tatay mo, galingan niya sa pagtatago niya ha. Baka mapikon ako sa pinaggagawa niya at mapatay ko talaga siya. Naku sir,
Kapag naman pinatay niyo si tatay, hindi yun makakabayad ng utang sa inyo. Sige ka. Di kayong dalawa magbayad. Oh, sir. Para sa kaalaman nyo, may halaga ang katawan ng tao. Oh, kunwari 1,000,000, di ba? Isa size pa lang ni tatay, 1/4 pa lang siya eh. So 250,000 lang yung value nun. Kapag pinatay niyo siya, hindi na kami makakabayad ng utang. Kayo pa yung magkakautang sa amin kasi may 250,000 kayo kinuha mula sa amin eh. Walang halaga ang katawan ng tatay nyo. Sinasabi na nga namin sa inyo, sir eh. Wala nga po dito yung tatay namin. Siguro sa ibang lugar nyo na lang hanapin. Tandaan nyo to ha. Kapag hindi namin nakita ang tatay nyo, kayo ang pagbabayarin namin sa utang niya. Tara na! Umalis na tayo! Ito yung dalawa. Mabalikan ko kayo! Pagkaalis ng mga taong yon, agad kong isinara ang pinto at saka namin pinalabas si tatay mula sa baul. Paglabas niya ay basang-basa siya ng pawis at halos sa habol ang hininga. Binuhat siya ni Onyok at marahang pinaupo sa sahig. Saka naman napakamot na lang sa ulo. Tay, ano bang ginagawa nyo? Ba't umabot sa 50,000,000 yung utang nyo? Kasi ganito yun anak. Ang totoo 2,000 lang talaga ang utang ko doon. Oh, 2,000 lang pala eh. Paano naman naging 50,000,000? Nung natalo ako ng 2,000 tumaya pa rin ako kahit wala na akong pera. Sinasabi ko na lang, 10,000 ang taya ko rito, ganyan. Kapag nanalo ako bibigyan nila ako ng 10,000. Kapag natalo ako magbabayad, syempre. Natalo ako ng 5 beses Diyos Mariosep naman tay. Kaya pala naging 50,000 kasi tigsa 10,000 yung taya mo eh. Wala ka namang kahit 5 diling na hawak ah. Pero sa totoo lang tay, kung nanalo ka man sa drawing mong taya, ewan ko na lang din kung bibigyan ka talaga nila eh. Oh, ngayon tay, saan ko kukuha ng pambayad niyan? Mag-utang muna tayong dalawa. Ano? Ba't naman kami mangungutang utang niyo yan tay? Mas matangkad kayo sa akin Pambihira ka naman tay. Ano naman kinalaman ng tangkad namin sa utang nyo? Tsaka kami talaga yung pagbabayarin nyo? Hindi naman ako makakahanap ng pera. Inahabangan nila ako sa labas paano ko makakadiskarte kung ganon? Sasaktan lang nila ako. Bubugbugin. Sisigilin ang sisigilin pero hindi naman nila ako hahayaang gumawa ng paraan. Ano ba babagasa ko? Di kayo na lang. Kasi naman tay, ang lit-lit nyo na nagagawa nyo pa magsugal. Di ka naman mukhang astig sa sugalan eh. Kapag umupo ka sa silya, ulo mo lang yung makikita. Oh, anong mangyayari kapag hindi mo pa tinaas yung kamay mo? At saka, tayo naman, ba't ba gustong-gusto mo yung sugal na yan? Malas-malas mo naman pagdating sa panalo. Grabe ka na mo makapanlait. Parang di kita anak ka. Kahit papano tapilo. Pinagpaguran ko kayong buuin sa katawan ng nanay niya. Tapos kayong malaki na kayo't mas matangkad na sa akin Lalait-laitin niyo na lang ako ano naman? Kung ulo lang yung nakikita kapag nakaupo ako sa harap ng mesa sa sugalan. Ang mahalaga naman doon, may nakikita ka. Mas okay sana tay kung panalo ka eh. Kaso palagi kang talo. Ano ka ba? Wala akong nagawa nun kundi humanap ng mahihiraman. Kaso wala rin gustong magpautang sa akin dahil kapos din naman sa pera ang mga kaibigan ko. Hanggang sa dumating si nanay sa bahay at doon niya inumpisahang guluhin si tatay. Hay Budag! Animal ka, lumabas ka nga dyan! Oh, si nanay yun ah. Ano naman kaya problema nun? Nay, eto na po. Nay, bakit po? Nasaan yung tatay niya? Alam niyo ba kinuha ng mga sindikato si Gingging dahil sa utang niya? Si Gingging daw yung paghahanapin nila ng pera para mabayaran yung utang ng tatay niyo. Ano? Ba't pati naman si Gingging? Wala naman sa pader kong anak ko babaya. Yun na nga Kasalanan mo talaga to, Budag. Aray ko naman. Ang dalitan-li talaga para sa'yo nasaktan ako Kasi nga anak mo na yung kinuha dahil sa'yo.
Paano ko mababawi si Gingging yan? Wala ka talagang kwentang ama. Aray ko! Tama na! Nay, teka lang. Saglit naman po. Paano po tayo makakaisip ng solusyon kung ganyan po tayo? Sinasaktan niyo si tatay, oh. Hindi naman kasi tayo makakabuo ng pera kung puro tayo gulo dito. Oh, narinig mo? Makinig ka sa anak mo! Kaaray! Ang sakit talaga ng pinagkakagawa mo eh! Isa kaya tayo kukuha ng 50,000. Hindi naman pwedeng pabayaan na lang natin si Gingging sa mga yun eh. Eto na nga. Ako na mag-iisip ng paraan. Ikaw, Hana, kausapin mo yung mga kumuha sa kanya. Sabihin mo, 5 araw. Babayaran natin na 50,000. Kahit may tubo pa. Basta wag lang nila saktan si Gingging. Paano ko naman gagawin yon? Hindi ko nga alam kung sino-sino sila. Ako na. Ako na po yung kakausap. Pero, tay, paano kaya tayo makakabayad? Anong plano mo? Ano bang naisip mong paraan? Ito, sandali lang. Kukunin ko lang ang mapa. Marami palang mapang itinago si tatay na hindi pa namin alam kung saang mga lugar tumutukoy. Mga lumang mapa ang mga yon na ni minsan ay hindi talaga nakatawag ng pansin ko. Kaya hindi ko na rin naisip na magtanong. Pero ng mga sandaling yon, nang ilabas niya ang isa sa mga mapa, may kasama pa siyang maliit na supot na yari sa tela. Ay, tignan niya. Napakalikla lang kasi ng piraso na to pero kapag kinausap niyo si Sir Ramon, ipakita niyo to sa kanya para hindi niya saktan si Gingging. Aba, ginto to tayo. Ginto nga, pero alit naman. Hindi naman to makakabayad ng buo sa utang mo, tay. Di kukuha tayo ng mas marami pang ganyan. 5 araw ang kailangan kasi malayo yun eh. Nasa 5 sityo pa sa kabundukan. Ipakita niyo lang dyan kay Ramon na totoo ang gintong kukunin natin. Sapat na mura to bilang patunay. Pero, tay, kanino nga ba yung ginto na yan? Kanino pa ba? Hindi sa atin. Talaga lang budog ha? Baka mamaya nagsisinungaling ka na naman. Ang liit-liit mong tao pero ubod ka ng walang ya. Kahit kailan ka talaga. Apinapi ang kaliitan ko sa'yo ah. Wala ka nang ibang ginawa kundi laitin ako. Ayos lang naman sana kung magiging maliit ka kung matino ka lang. Kaso hindi eh. Maliit ka na nga, manluloko ka pa. Pasaway ka talaga. Paano ka natitiis ang 2 anak mong to ha? Pinagmamalaki mo pa kasi kumakampi sa'yo? Siya. Ako nang gagawa ng paraan, di ba? Gagawa ko ng paraan. Kailangan niya lang makausap si Sir Ramon. Hindi niya sasaktan si Gingging basta may panghahawakan lang siya. Tay, bakit hindi na lang ikaw yung makipag-usap? Uy, paano kung lumpuhin niya ako? Para tayo makakaalis doon. Oh, paano kung ako naman yung lumpuhin, tay? Di si Yonyok na lang ang pumunta. Ano? Ayoko nga. Mamaya ako pa yung lumpuhin dun eh. Gusto niya ako malumpo ganon. Hindi naman sa ganun, tay. Pero kasi utang mo naman yun eh. Tapos ako yung magpapapalo. Grabe naman kayo sa akin. Ganito na nga lang, tay. Sabay-sabay na lang tayo pumunta doon. Para hindi na rin halatang nagtatago ka, tay. Kayo naman po kasi. Nagtago pa kayo. Paraan naman palang pambayad. Kailangan pa talaga madamay si Gingging. Oh, narinig mo na yung mga anak mo? Masyado ka kasing makasarili. Akala mo lagi kang tama pero mali ka naman. Pero patingin nga po ako ng mapa, tay. Paano naman naging sa inyo yung mga ginto na yan? Basta maniwala ka sa akin o hindi. May mansyon tayo ron. Oo nga. Malit ka lang na mansyon kasi. Malitang din naman kami ng lolo't lola ninyo eh. Pero sa loob ng bahay na yon, marami tayong ginto. Ang problema nga lang eh, malayo ang lugar na yon. Kailangan natin ng maraming baon. O sige, kung yan lang yung paraan para makawala tayo sa utang mo, tay, at mabawi natin si Gingging, edi umalis tayo. Puntahan natin si yung amo ni Punaynay. Dahil nga yun ang napagkasunduan ay pinuntahan na namin ang lugar kung saan naroon sina Sir Ramon. Pati na rin ang mga tauhan niya. Sa totoo lang nakakatakot pa lang sa unang pasok. Para kang pumapasok sa lungga ng dragon.
nang walang kahit anong panangga sa ibubuga niyang apoy. Sir Ramon. Magandang araw. Sir Ramon. Oh, Sir Ramon, nandito si Mang Budugo. Magbabayad na yata ito o magpapabugbog. Ano Mang Budog, may babayad ka na ba? Ba't naman ako sa'yo sasagot? Hindi naman ikaw yung pinagkakautangan ko nasaan ang boss mo? Yan gusto ko makausap. Dala mo pa yung buong pamilya mo Kaya nga siya ang gusto ko makausap Sige na, Punay. Dali mo sila rito. Oh, doon daw kayo. Sumunod kayo sa akin. Boss Ramon, eto na sila Ano, Budog? Meron na ba? Kasi sir hihingi sana ako ng palugit. Mga 5 araw lang. 5 araw? Baka naman sa loob ng 5 araw baka wala ng anak mo. Kahit doblehin ko pang bayad sir. Basta bigyan mo lang ako ng 5 araw. Baka walang bulang ang anak ko. Hindi ako ganyang kauto-uto, Budog. At hindi rin ako tanga. Sino ka ba para sundan kita, ha? Bakit wala kang may babayad? Hindi ko ibabalik ang anak mo. Eto sir. Yan po. Ano yan? Buksan mo na lang sir. Tapos tignan mo. Anak na. Ano to? Ginto? Pero ang late-late naman. Ginto nga to pero magkano lang to? Nasaan ang iba nito, ha? At bakit ka may ganyan? Yan na lang po ang natira Yung iba, ipinagawa ko ng bahay namin pero marami pa ako yan. Wala nga lang dito sa lugar na to. At nasa naman ang lugar na yan? Dito. Tignan mo ang mapang yan. Nasa kabundukan yan. At doon makikita ang sinasabi ko sa'yo. Kaya nga humingi ako ng 5 araw kasi sobrang layo nun Huwag mo lang sanang saktan ang anak ko, sir. Kapag naibigay kung gusto mo, kahit sobrahan ko pa. Basta huwag lang magasgasan ang anak ko. Ibalik mo sa amin ang buo. At paano naman kita pagkakatiwalaan, ha? Nasa'yo naman ang anak ko, sir Alam mo, bilang ama, gagawin ko ang lahat para mabawi siya. Hindi ko man siya makukuha sa'yo hanggat wala akong naibibigay Kaya wala akong dahilan para magsinungaling sa'yo. Sinuri naman ni Boss Ramon ang mapang ipinakita ni tatay. Luma na kasi yon at halatang gawa sa mga makalumang materyales. Siguro naisip na rin niya na wala namang dahilan si tatay para magsinungaling. Lalo na't si Gingging na ang pinag-uusapan. Ang nag-iisa naming kapatid na babae. Kambal kami ni Onyok, pero mas mabigat lang ang pangangatawan niya kaya hindi agad halata. Kami namang lahat ay sa tangkad ni nanay nagmana, kaya si tatay lang talaga ang unano sa amin. Pagkatapos suriin ni Sir Ramon ang mapa, sumenya siya sa mga tauhan niya at si Punaynay ang agad na lumapit. Sige, 5 araw. Mananatiling ligtas ang anak mo rito. Sige na. Gagawin ko na ang 1 linggo. Pero sa loob ng 1 linggong yan, kailangan bayaran mo na ako, ha? Doble ang sabi mo, di ba? At para sigurado akong hindi mo ako niloloko, sasamahan kita ng mga tauhan ko. Marinay, 3 kayo. Sasama kayo sa kanila, ha? Malinaw? Walang problema, boss. Ako na pong bahala sa kanila. Kapag may ginawang kalokohan tong mga to, ako na yung kikilos. Naku, maraming salamat talaga, Sir Ramon. Pangako, mababayaran ko ang utang ko. Basta sana lang yung anak ko huwag niyo lang sasaktan, ha? Sana maayos ang kalagayan niya rito habang hinihintay niyo ang bayad ko. Pinagkakatiwalaan lang kita kasi tatay ka at hawak ko ang anak mo. At tama ka rin naman Gagawin talaga ng isang ama ang lahat para sa anak niya. Dahil dyan, pagkakatiwalaan kita sa uling pagkakataon. Dahil nga pumayag na siya ay umalis kami noon. Kasama si Punaynay at ang 2 pa niyang tauhan. Nagpaiwan si nanay.
dahil gusto niyang palaging mabisita si Gingging doon. Nagbaon kami ng pagkain, tubig, damit at iba pang kakailanganin sa biyahe, lalo na para sa pahinga sa daan. Nung una sumakay muna kami para mas mabilis kaming makarating sa paanan ng unang bundok. Dumaan kami sa isang liblib na lugar at doon na nagsimula ang paglalakad namin. Pero kahit ganon, 4 na oras din ang inabot ng biyahe pa lang sa habal-habal. Bandang 3:00 ng hapon kami nakarating dun sa liblib na lugar na yon. At dahil hindi na yon mapapasok ng kahit anong sasakyan, dun na talaga nagsimula ang mahaba naming lakaran. Oh, may mga bahay rin pala dito eh. Kaso, ang liliit. Makakalahin mo ba to, Mang Budog? Diyos! Mas matangkad pa nga mga yan kaysa sa akin eh. Pero huwag kayong kahit ganyan mga bahay nila at mukhang mahirap tingnan. Mga mayayaman yan sa lupa. Eh baka ikaw, kahit isa talampakan wala kang pag-aari. Eh sila, ekta-ektarya. Ah, ganun pala yun. Pero kumikita naman sila sa mga tanim nila, di ba? At hindi nila ipaayos yung mga bahay nila. Eh yun ang hindi natin alam. Basta kami noon, kapag malaki ang kinikita sa lupa, nagpapaayos kami ng bahay. Tignan mo lang yung pupuntahan natin. Makikita mo. Sementado yung bahay namin doon. Eh sadyang wala nga lang talagang nakatira kasi napakalayo ng lugar na yun eh. Malayo sa lahat. Eh pero ngayon, naghihirap kayo eh. Tapos may tinatago pala kayong ginto. Dapat mayaman na kayo ngayon ah. Eh tapos para mas madaling makidnap ang anak ko. Naguwag ka. Eh marami pa rin tao na walang respeto sa kagaya ko. Kapag nakita nila may pera ka lalo ka lang guguluhin at pipilitin. Oh, eh di ba pera naman talaga yung kapangyarihan ng tao? Kapag may pera ka, halos sambahin ka na nga eh. Siguro sa inyo ganun. Pero sa amin hindi. Hindi naman talaga kami mayaman. At baka dahil sa pag-iisip na gaya nun ni tatay, kaya hindi namin naranasan ang marangyang buhay. Kahit may kaya naman pala sana kami. Tapos sakalang niya naalala ang mga gintong yon ng kailanganin na niya at may kadugunang nadadamay. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa may nakita kaming isang itim na aso at halos hila-hila na lang niya ang isa niyang paa. Naku, kawawa naman tong aso na to. Stoy, sino may gawa nito sa'yo? Oh, halika nga dito. Ano, kailangan mo ng tulong? Eh, hindi naman kita sasaktan eh. Halika dito, tutulungan kita. Aba, lumapit talaga yung aso sa'yo oh. Eh kasi kung ilalagay mo yung sarili sa sitwasyon niya, malaking bagay itong ginagawa ko para sa kanya. Tingnan niyo, lumapit siya di ba? Kasi kailangan niya ng tulong eh. Halika, gagamutin natin yung sugat mo. Oh, talagang pumuhisto yung aso oh. Ginamot ni Onyok yung aso. Gamit ang panyo niya ay tinalian niya ang sugat nito sa paa. Pagkatapos iniwan namin ang aso na maayos na ang lagay. Habang papalayo kami, tanaw pa rin niya kami. Ilang beses din akong napalingon sa kanya. Hanggang sa pumasok kami sa isang masukal na gubat. Pagkalabas namin doon, madilim na. May nadaanan kaming ilog. Malamig ang tubig at malakas ang agos. Kaya napagpasyahan naming magpahinga muna. Isang bundok bayag to. Wala pa tayo sa pinakatuktok. Pero inabot na tayo ng isang buong araw. Eh malayo na rin kasi nilakad natin tay. Tsaka halata naman sa mapa na malayo talaga yung pupuntahan natin. At saka isang linggo naman yung binigay sa inyong palugit eh. Ayos lang yan. At saka kilala ko yung si boss. Namimilit yun oo pero marunong tumupad sa usapan yun. Huwag ka lang magsisinungaling sa kanya tungkol sa pera kasi malupit din yung gumante. Huwag kayong mag-alala. Makakabalik sa boss niyo ang pera. At kapag nabayaran ko na siya hindi na talaga ako uulit sa sugal, no? Dapat lang tayo no? Pero bakit ka ba kasi napasok sa sugal? Di ka naman dapat umaabot sa ganun eh. Eh akala ko kasi nandun pa rin ang swerte ko eh. Ano? Anong swerte dyan tay?
Paano mo naman nasabi na may swerte ka sakit pa lang Kahit Aray sa ko! usapan talaga, sasali mo yan, ha? Ay, naku, magpasalamat ka na lang at gwapo at tatay mo. Sa kabila ng kapandakan ko ginusto pa rin ako ng nanay mo. Ang sabi niya, hindi raw importante ang katawan. Basta gwapo ang buka. Oh, gwapo ka, tay? May oo. Bakit? Hindi ba? At tandaan mo, ha? Kapag sinabi mong hindi ako gwapo, tatay mo pa rin ako, Kung di ako gwapo, di kayo rin. Oh, di gwapo ka, tay. Ay, naku, ewan ko sa inyo. Makahiga na nga lang dito. Dito na ako maglalatag Wala namang mabangis na hayop dito, no? Wala yan. Hindi naman sobrang masukal ng lugar na to May mga tao pa nga nakatira sa malapit Ang mas nakakatakot yung walang halos bahay. Di ba, tay? Tay? Wala na. Nakatulog na si tatay, Buklase talaga si tatay. Kahit saan na lang maabutan. Ako rin, matutulog na ako Tulog na rin kayo. Oo na. Usod mo na nga dito yung gamit mo. Nakabalandra si tatay Wala tayong mapwestuhan. Teka. Ano tong nakalabas sa bag mo? Hoy, bukas yung bag mo. Lost thread na naman yung zipper niyan. Ano ba? Ang gulo mo naman Nasaan ba? Ayan ano to? Pink na bra? may terno pa pante lumalabas na Hoy, unay-inay. Akala ko ba yung mga tomboy nakasuot ng... Hoy! Bitawan mo nga yan! Aray ko naman. Ba't mo naman ako inampas? Buisit ka talaga? Wala namang ginagawang masama sa yung brat panty ko Kasalanan ko bang lumabas lahat yan? Ba't yan mo kasi nilagay? Alam mo naman sira yung zipper ng bag mo Di ko naman alam nabubuka ng ganyan to Kakainis. Ba't ba kasi ito nasira? Nagpahinga muna kami noon. Pero dahil nga hindi maayos ang higaan hindi ako agad nakatulog. Ang iba pang mga kasama ni Punaynay, himbing na. Ako naman gising na gising pa rin. At nakikipagdigmaan pa rin sa mga lamok. Habang nakahiga ako, may narinig akong kakaibang kaluskos mula sa damuhan. Napabangon ako dahil doon. Nilapitan ko kung saan nanggagaling ang ingay. Pero bigla na lang may kung anong kumawala sabay may narinig akong mabangis na ungol. Naisip ko noon, baka hayop lang yon. Kaya bumalik ako sa hinihigaan ko. Pero maya-maya ay may nakita akong figura ng isang tao sa ibabaw ng bato. Dahan-dahan akong lumapit at doon ko napagtanto na babae pala siya. Miss? Anong ginagawa mo dyan? Ba't ka nandyan? Gabi na. Gusto ko lang magpahangin. Masarap kasi yung hangin dito malamig. Malapit lang ba yung bahay niyo dito? Kasi parang hindi bagay sa itong lugar na to. Baka mapahama ka dito Ikaw, ba't ka ba nandito? Bale, may pupuntahan kasi kami. Dating lugar to ng tatay ko. Kaya kami nandito, nagpapahinga lang muna kami. Ganun ba? Ako nga pala si Tapilo. Galing ako sa malayo pero hindi gaya nito mas sanay ako sa medyo maingay. Ako naman si Amara. Alika, samahan mo ako. Pagmasdan natin yung refleksyon ng buwan sa tubig. Sige. Umakyat ako sa batong yon. Pero hindi rin ako sanay makakita ng babaeng kumikilos sa dilim na parang wala lang. Sa pananalita niya, wala akong maramdamang kahit konting takot. Siguro dahil taga-roon din siya at sanay na sa ganong klase ng galaw at gawain. Hindi ko man makita ng maayos ang mukha niya noon. Halata namang may sapat siyang tangkad at maayos ang pangangatawan. Nauna siyang umupo at ako naman ay tumabi lang sa kanya habang nakatingin din sa refleksyon ng buwan. Maganda ba yung buwan? Oo. Maganda nga yung buwan. Pero sa totoo lang, ngayon lang talaga ako nagbigay ng pansin dyan. Hindi kasi ako mahilig tumingin sa buwan Iba lang talaga yung nakasanayan ko sa lugar namin. Iba? Gaya ng ano? Kasi kapag ganitong oras sa amin, madalas tambay lang kami sa tindahan. Inom-inom.
Kapag nasa bahay naman, nanonood lang kami ng TV. O kaya matutulog na lang. Di ba dito sa lugar na to, mas maaga natutulog yung mga tao? Ba't nga ba gising ka pa? Dahil inaabangan ko yung buwan. Gustong gusto ko kasi yung makita gabi-gabi. Lalo na kapag kabilugan. Mas gusto ko siyang pagmasdan. Oo. Bilog na bilog siya, no? Ang sarap kasi sa pakiramdam eh. Lalo na kapag binamasdan mo yung buwan. Sadyang mas masarap naman talaga yung pakiramdam ng gabi kaysa sa araw. Kasi sobrang init kapag araw eh. Kapag tumitingin ka sa buwan, mas ramdam mo yung lamig. Tsaka yung gaan ng paligid. May tanong ako sa'yo, Tapilo. Sige. Tanong mo lang. Takot ka ba sa aswang? Aswang? Totoo ba talaga yung mga yon? Hindi ka naniniwala sa aswang? Slight lang. Wala pa naman kasi ako nakikitang ganun eh. Pero kung sakaling totoo man sila, sana wag na ako makakita, no? Hindi ko alam kung ano magiging reaksyon ko kapag may nakita akong ganun eh. Gusto mo bang makakita ng ganon? Ano? Hindi na, no? Huwag na lang. Thank you na lang sa dilim pero ayoko talaga makakita ng aswang, no? Ikaw ba? Nakakita ka na ba ng ganun? Oo naman. Nakaharap ko na nga yung iba eh. We, talaga? Bakit buhay ka pa rin? Ano yun? Hindi ka kinain? Dahil marunong akong lumaban. Ha? Paano marunong ka lumaban malalakas yung mga aswang? Halika. Saan tayo? Doon, sa buhangin. Subukan mo akong labanan. Naku, wag na. Hindi kasi ako nananakit ng babae. O sige, papayag ka o itutulak kita? Grabe ka naman. Tutulak mo talaga? Isa. Maglalaban talaga tayo? Uy, lalaki ako, babae ka ha. Siyempre, baka hindi mo ko kayanin. Paano kung masaktan kita, di ba? Oy, pwisit ka, mahulog ako. Mahulog na ako, ang lamig nito. Aray ko, hilahin mo na ako. Sige na nga, doon tayo. Mukhang mabilis yung kamay mo eh. Dahil sa sinabi ko ay hinila niya ako gamit lang ang isang kamay. Nagulat ako sa ginawa niya kaya napatingin agad ako sa kanya. Hindi ko pa rin makita ng maayos ang mukha niya. Pero ewan ko, pakiramdam ko talaga maganda siya. At dahil nga mapilit siya sa ganong paraan, bumaba na lang ako sa bato at nauna akong lumusong sa buhangin. Sumunod naman siya saka siya dumampot ng isang patpat na para bang sanay na sanay siyang kumilos kahit halos balot na ng dilim ang paligid. Grabe ka naman. Paano ka nakakakilos na parang ang lino ng paningin mo sa madilim? Dahil maliwanag talaga yung paningin ko sa dilim. Ano ka, pinagpala? Oh, eto, gamitin mo to. Tapos labanan mo ako. Mukhang bored ka talaga. Kaya mo ba naisipang pagtripan ako? Ikaw baka mamaya masaktan kita, iiyak ka dito. Tignan na lang natin kung masasaktan mo ako. O sige, paano kung matalo kita? Meron ba ako makukuha ang premyo? Ano bang premyo yung gusto mo? Di sasagutin mo lang yung 3 tanong ko. Yun lang? Gusto ko rin makita yung mukha mo. May ilaw ako dun sa bag. Pwede ko ba itapat yan sa mukha mo mamaya kung sakaling manalo ko? O sige, wala problema. Pero kapag ako yung nanalo, ano? O sige, ano? Bigyan mo ako ng anak. Ha? Anong akala mo sa anak? Dinudukot lang sa bulsa tapos ibibigay ko sa'yo? Sa totoo lang, sobrang nagtataka ako kung bakit yun ang hiling niya. Pero hirap din akong mag-isip ng masama tungkol sa kanya. Para kasing sa tingin ko, isa siyang malinis at maayos na babae. Pero nang magsimula na ang laban, nung una petiks-petiks lang ako sa kanya. Maya-maya bigla siyang bumilis kumilos at halos ako na lang palagi ang tinatamaan niya. Aray! Grabe! Ang bilis mo naman kumilos! Kaya nga wag mo akong minamaliit eh. Mas magaling ako sa'yo. Ganun pala. Sige, etong sa'yo!
Pero sunod-sunod lang na tama ang inabot ko dahil napakabilis talaga niyang kumilos. Ni isang hampas wala akong naiganti sa kanya. Kahit sineryoso ko na ang pag-atake, hindi pa rin ako makadikit man lang. Hanggang sa ako na ang tuluyan niyang naipahandusay at inapakan pa niya ako sa dibdib. Aray ko! Suko na ako! Pambira ka. Ang galing mo naman. O ano, talo ka na. Paano na yung hiling ko? Teka lang naman. Seryoso ka ba talagang gagawin natin yon? Ano, tatakas ka? Gusto mo bang malumpo? Gusto ko naman talaga pero seryoso ka ba talaga? Ewan ko, parang nahihiya ako Ikaw pa talaga yung nahihiya? Teka nga, bakit ba parang normal lang sa'yo to? Kailangan ko ng anak kaya dapat bigyan mo ko. Kasi natalo kita sa laban. At wala na siguro kung kailangan ipaliwanag pa, di ba? Dahil yan naman talaga yung naging usapan natin. Pero bawal ba magtanong? Hindi naman kasama sa usapan natin yun, di ba? Mamaya ka na lang magtanong pagkatapos. Unahin mo na lang muna yung pinangako mo. Halika na, doon tayo sa malaking bato. Siya pa yung humila sa akin noon. Hindi ko alam kung panaginip lang ba yun o totoo talaga. Basta ang alam ko ay nangyari ang gusto niya. Pero hindi ko na maalala kung paano ako nakatulog. Pagkagising ko ay nasa tabi na ako ni tatay. Siya pa nga ang gumising sa akin at maayos naman ang suot kong damit. Teka, ba't ako nandito? Kasi diyan ka natulog. Hindi ba't diyan ka naman talaga nakaupo kagabi? Ano? Panaginip ko lang yun? Dapat nandun ako Anong nandun? Diyan ka natulog kagabi. Pero bumangon ako at pinuntahan ko ang lugar kung saan kami naglaban. Nakita ko doon ang mga bakas ng paa namin. May dalawa ring patpat na halatang binitawan lang namin. Tapos pinuntahan ko yung bato kung saan kami nagpunta. At may nakita akong kakaibang bato roon. Pinulot ko yun at ipinulsa. Maya-maya ay narinig ko ang boses ni Onyok. Uy, Tapilo! Alis na daw tayo. Ano bang hinahanap mo dyan? Wala naman, Onyok. Parang nanaginip lang ako kagabi tungkol sa lugar na to. Pero di ko maalala kung ano. Tara na, alis na tayo. Nagpatuloy kami sa paglalakbay. Habang papalayo kami ay panay ang tingin ko sa paligid. Hinahanap ang mga bahay na parang nakita ko kagabi. Pero wala talaga kahit isa. Kahit nga nakaakyat na kami sa mas mataas na bahagi ng bundok at natatanaw na namin ang kabila, wala pa rin. Kaya lalo akong nagtaka kung saan nakatira ang babaeng yon o kung panaginip lang ba talaga siya. Nagpatuloy kami sa pag-akyat hanggang sa narating namin ang patag na daan sa itaas. Doon may mga bahay na ulit, may mga bulaklak sa tapat. Nasa tabi ng mga puno ng mangga at may mga tao ring abala doon. May mga babae ring may hawak na patpat na matutulis ang dulo. At may mga nakatali sa harap nila na may lamang mga binhi ng mais. Paglapit namin, tumigil sila at pinanood lang nila kami. Ano bang ginagawa ng mga taong to? Talaga bang papanoorin nila bawat hakbang natin hanggang makalapit tayo doon? Hayaan mo na sila. Siguro ngayon lang sila nakakita ng mga taong taga-baba. Medyo maitim yung balat nila Tayo kahit papaano, mas mapuputi tayo. Pero tignan mo yung mga babae kay Tapilo nakatingin. Huh? Oo nga no. Aba, Tapilo, lapitin ko pala ng mga taga-bundok. Ano? Lahat naman tayo tinitignan nila Ano ba kayo? Ayan malapit na tayo. Nanahimik na lang kami habang dumaraan. Isa-isa kong tiningnan ang mga babaeng nandun. Pero wala sa kilos nila ang pamilyar sa babaeng nakausap ko.
O baka akala ko lang talagang totoo siya. Nang makalagpas kami, saka naman sila nag-usap-usap at narinig namin. Sabi nila may itsura daw ang tatlong lalaki. Ang tinutukoy nila ay yung dalawa pang kasama ni Ponaynay. May itsura naman talaga ang mga yon, napasama lang sa mga taong mahilig sa dahas. Sabi ko na nga ba itong tatlong to talaga yung kursunada ng mga yun eh. Mukhang pinag-uusapan pa nga nila kung sino sa kanila yung kukuha sa inyo eh. Para namang makukuha nila kagad ako. Oh, ang gaganda naman yung mga babae Di mo ba tinitingnan? Sakto lang. Naku, hindi mo mapapapuri yan sa babae maliban na lang kung nobyo niya. Kapag hindi talaga amin yan na maganda. Ganon? Diyan tayo sa may balon. Kakain tayo ron. Buti may inom din tubig. O sige tay, gutom na rin ako eh. Tinapay lang ang baon natin Pangalawang sityo pa lang to na dinaanan natin. Mamaya, babaybayin na lang natin ang daan para hindi tayo lubusong ng lusong sa kasukalan. Oo nga tay, ang katinga ng mga kugon eh. Dikit ng dikit pa sa balat ko yung mga dahon. Kumain muna kami gaya ng sabi ni tatay. Dahil sa may balon kami nagpahinga pagkatapos kumain. Pinunuri namin ang mga dala naming lalagyan ng tubig. Salitan kami ni Onyok sa pagbibitbit nun. Hanggang sa nakarating kami sa susunod na baryo. Maaga pa nun, tinanghali lang kami nang makalahati na ang biyahe mula sa baryong pinanggalingan, papunta sa kasunod. Pero maisan ang sa lugar na yon. Luntian pa ang mga dahon, pero may mga bunga na at pwede nang lutuin. Dahil nga maloko si Ponaynay, kumuha siya ng ilang mais ng patago. Stoy, anong ginagawa mo? Ba't ka naglalakaw dito? Piraso lang naman di naman mauubos yan. Baka mamaya may makakita sa'yo dito ha. Ano ka ba naman? 6 lang to. Sinama ko pa kayo. Oh, ayan tama na to. Kakainin natin to mamaya kapag nagpahinga na tayo dun. Ay, dahan-dahan kayo sa pagkuha ng ganyan. Hindi nyo alam baka kasprayan niya ng may-ari. Malason pa kayo. Pambihira naman to si Ponaynay oh. Magpasalamat na lang kayo mamaya kapag nabusog na kayo. Bahala kayo. Basta ako gusto ko lang maghilamos o maligo man lang. Ang init na kaya. Wala nga tayong nadadaan ng tubig Matapos ang isa pang oras na paglalakad ay nakarating kami sa kasunod na baryo. May nakita kaming bahay na may poso sa harap. May isang babaeng naglalaba doon at mukhang hindi na talaga nakatiis ang kapatid ko. Lumapit siya para humingi ng tubig kahit panghilamos lang. Oh, miss, pasensya na ha. Sobrang init lang talaga. Kahit panghilamos lang sana oh. Sige, walang problema. Oh, eto tabo Naku, maraming salamat miss. Ang daming bunga ng mangga dito Pwede ba makahingi dito? Ito talagang si Ponaynay. Mukhang maliit pa yung mga mangga. Sige, kuha lang kayo. Wala namang problema. Sa totoo lang, pamilyar sa akin ang boses ng babaeng yon. At nang tuluyan siyang tumayo, may kung anong kumislap sa alaala ko. Parang pamilyar ang tangkad niya at maging ang hubog ng katawan niya. Sa mukha lang talaga ako walang maalala. Isa pa, nakapusod ang buhok niya noon kaya hindi ko rin matansya kung gaano yun kahaba. Pero isang bagay ang sigurado ko, maganda ang mukha niya. Mukhang malayo pa yung nilakbay niyo Gusto niyo ba kumain? Pwede ba kaming makikain dito? May mga dala naman kaming baon pero hindi lang naluto kung okay lang po sana makikiluto muna kami. Oo nga pala. Nandiyan ba mga magulang mo? Mag-isa lang ako dito. Hiwalay na kasi ako sa mga magulang ko At opo, pwede po kayo makiluto muna dito. Oh, yun naman pala Maraming salamat
O tsaka, miss, kahiyayaman pero pwede na rin ba ako makiligo? Oo naman. Oh, maraming salamat talaga. At saka, ikaw pala, Ako? bukas ang zipper mo oh. Ay, pasensya na. Hindi ko talaga napansin eh. Grabe, ikaw pa talaga yung nakakita. Pasensya na talaga. Pasok muna kayo. Magpahinga muna kayo sa loob. Kaboses niya si Amara. Kaya lalo kong gustong malaman kung ano ang pangalan ng babaeng yon. Pero hindi muna ako nagtanong. Hinayaan ko munang ang mga kasama ko ang kumausap sa kanya. Hanggang sa maisipan ni Punaynay na magpakilala. Nga pala miss, ako si Punaynay. Tapos itong mga kasama ko, itong maliit si Mang Budog. Mga anak niya yan. Ito si Tapilo, tapos yung kakambal niya, itong makulit na to, si Onyok to. Ito naman si Roger, tapos yung isang nasa labas, si Patrick yun. Ako naman si Amara. Amara? Oo, Amara. Bakit? Wala naman. Uy, Tapilo, ano nangyari sa'yo? Parang kang natameme dyan ah. Ilang ka dun ah. Kursunada mo yata si Amara eh. Hindi talaga marunong pumreno yung bibig bono. Oh, bakit? Halata naman ah. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ako magre-react sa harap ni Amara. Una, hindi ako sigurado kung siya nga ba talaga ang Amara na nakasama ko nung gabing yon. Pangalawa, parang wala lang sa kanya ang lahat base sa naging reaksyon niya. May mga bagay akong nakikita na pwedeng magpatunay na siya ngayon. Pero meron din namang mga bagay na parang imposibleng siya. Lalo na kapag iniisip ko ang layo ng lugar at ang oras ng pagkikita namin noon. Kaya lumabas muna ako at hinayaan si Punaynay na mag-asikaso ng pagkain namin. Ako naman kumuha ko ng mangga at tahimik na lang akong kumain. Hindi rin nagtagal. Natapos na ring maligo ang kapatid ko at tumulong na siya kay Punaynay. Si tatay naman, nakatutok lang buong oras sa mapa na hawak niya. Tay, di ba sabi mo pang-apat na sitio yung pupuntahan natin? Ito, parang pangatlo pa lang to no? Oo, pero malayo ang pagitan ng pang-apat na sityo mula rito. Mahabang lakaran pa yon. At mas masukal na ang daanan natin. Hindi na gaya rito na may maayos pang daanan. Pero makakarating kaya tayo doon bago maggabi, tay? May makakarating oo. Pero pagdating natin doon, hindi tayo pwedeng magtagal ha. Alis din tayo kagad. At hindi pwedeng tumambay, magpahinga o magpalipas ng oras. Oh, bakit naman? Hindi ba't bahay niyo naman yun? Bahay namin oo. Pero yung lugar na tinutukoy ko, hindi pwedeng mahalata ng mga taga-roon na may bumalik na galing sa pamilya namin. Ha? Bakit, tay? Parang misteryoso naman yan. Basta malalaman mo rin yung pagdating natin doon. Nun ko lang din napansin si tatay habang pinag-uusapan namin ang bagay na yon. Parang hindi siya mapakali. Ilang beses ko siyang tinanong kung bakit, pero hindi siya sumasagot ng diretso. Laging paiwas yung sagot niya. At kung minsan nga ay parang bahagya lang tumutugma sa tanong ko. Hindi nagtagal. Tinawag na kami para kumain kaya naman pumasok na rin kami. Nakasabay din namin sa hapag ang babaeng yon. At masaya rin siyang nakipagkwentuhan sa mga kasama ko. Lalo na kay Punaynay, na natural na madaldal at mabilis siyang nakapalagayan ng loob. Pero ano ba talaga ang gagawin niyo doon sa kabilang sitio? Medyo hindi kasi ligtas yung lugar na yun eh. Hindi ligtas? Paano namang hindi ligtas? Hindi kasi normal yung mga taong nakatira doon. Para sa kanila, kalaban yung mga dayo. Tay, narinig niyo yun? Totoo ba yun? Kaya nga sabi ko pagdating natin doon, gawin lang natin ang pakay natin tapos umalis na tayo kagad. Kunin natin ang dapat kunin. Tapos ibat na.
Gaano kadelikado, Tay? Anong ginagawa nila? Sila yung mga taong kumakain ng kapwa-tao. Niluluto nila tapos kinakain. Parang mga aswang? Parang gano'n na nga. Ang kaibahan lang nila, wala silang kakaibang lakas. Normal lang sila kung tutuusin. Sadyang para sa kanila, basta karne pagkain. May patakaran sila na bunutan. At kung kaninong pangalan yung mabubunot, siya yung kakatayin at gagawing ulam. Oh, grabe naman yun. Alala naman nun. Tsaka, pati yung kapwa nila, kinakatay. Sobra naman yun. Pero kung ikaw yung mabubunot tapos gusto mong mabuhay, kailangan mong maghanap ng hayop na ipapalit sa'yo para katayin. Dapat malaki. Kapag maliit naman, kailangan marami. At dapat yung bigat nun kapantay ng bigat mo. Anong klase yung mga taong yan? Kumakain ng kapwa-tao pero hindi naman aswang? Tapilo, sabi mo di ba yung aswang nagpapalit ng anyo? Pero sabi naman ni Amara, parang tao lang din talaga. Tao sila. Tao na kayong gumawa ng ganon. Tao na ginagawang normal yung ganong buhay. At kung lalabanan sila ng kapwa-tao, kaya naman silang talunin. Pero teka, hindi ba yung aswang takot sa bawang at saka takot sa asin? Sila rin ba? Hindi. Hindi sila takot sa ganon. Kahit anong patalim tatalab sa kanila. Ganon din naman sa atin, di ba? Kahit anong patalim ang gamitin nila, tatalab din. Pare-pareho lang yung kahinaan natin. At normal na normal lang din sila. Kaya sa tingin ko mas delikado yung ganon. Kaya nga hindi dapat nila malaman na nandun tayo. Kaya nga natin mag-ingat na walang makakita sa atin. At kung may makakita man, Ano, Tay? patayin natin. Papatay tayo ng tao, Tay? Kapag nandun tayo, pumatay ng tao, walang makukulong sa atin. Kasi normal lang ang patayan dun eh. Hindi ba walang maging kriminal sa lugar na yon? Naku, lugi pala tayo mababait dito. Kasi hindi naman tayo sanay pumatay eh. Kaya nga mas mabuti nang umiwas tayo sa gulo. Mag-ingat na lang tayo para walang maging problema. Bakit kayo mo lang sinabi sa amin to, Tay? Paano kung sinabi ko sa inyo kagad? Papayagan ba kayo ng nanay nyo? Ako lang ang papaalisin nun. Iiwanan ko pa kayo. Hayaan mo na. Sinabi man ni tatay o hindi, ganun pa rin naman yung mangyayari. Sasama pa rin tayo. At malamang hindi natin susundin si nanay. Siyempre hindi naman natin pwede pabayaan si tatay, no? Pagkatapos kumain, nagpahinga muna kami sandali roon. Maya-maya ay naligo na rin ako para sa susunod na lakaran ay presko naman ang pakiramdam ko. Nakihiram lang ako ng kwarto kay Amara. Pagkabihis ko at pagbukas ko ng pinto, saka ko lang napansing nasa labas pala siya. Oh, Amara, pasensya ka na ha. Natagalan ba ako? Tapilo, hindi ka ba pwedeng maiwan na lang? Ha? Ba't naman ako magpapaiwan? Wala lang. Nagbabaka sakali lang ako na magtanong sa'yo. Ganun ba? O nga pala, Amara. Meron din akong tanong. Oo, sige. Ano yun? Kasi meron akong nakasamang babae nung isang gabi. Hindi ko nakita yung mukha niya kasi madilim eh. Amara din yung pangalan niya. Nakalugay din yung buhok niya na parang sayo. Parehas pa nga kayo ng boses eh. Nakalugay yung buhok? Ganito ba? Inalis niya yung tali sa buhok niya. Pagkalaglag nito ay bumuhos ang haba ng kanyang buhok. At napatitig talaga ako sa kanya habang marahan niya yung hinahawi. Sa kilos niyang yon, para bang tahimik na niyang inamin na oo, siya ngayon. Ibig mo sabihin, ikaw ngayon? Oo, ako ngayon. Ha? Paano nangyari yun? Ang layo nun tapos nandito yung bahay mo. Tsaka hating gabi yun ah. Ano yun, umuwi ka na mag-isa, naglakad ka lang? Hindi ka ba natatakot? Nakalimutan mo na ba kung paano ako lumaban? Hindi nga ako takot sa dilim, Tapilo. Kaya kong magpunta kahit saan sa gabi. Malapit man yan o malayo. Pambihira ka talaga. Pero bakit?
Wala mong mas malapit na ilog dito? Kasi ang layo talaga nun eh. Kahit sabihin pa natin na matapang ka ah. Alam mo, mahirap talagang intindihin yung kagaya ko. Pero kung gusto mo talaga akong makilala, magpaiwan ka. Ipapakilala ko na yung buong sarili ko sa'yo. Ah, gusto naman talaga kita makilala eh. Pero hindi ko naman pwedeng pabayaan yung pamilya ko. Lalo na't ikaw na rin yung nagsabi na delikado dun sa pupuntahan namin. Hindi ko naman kayang pabayaan si tatay tsaka si Onyok doon. Amara, pangako sa pagbalik ko na lang. O sige, hihintayin kita dito ah. Mag-ingat ka doon. Kailangan makabalik ka. Tol, ano na? Alis na tayo. Amara, alis na kami ha. Maraming salamat sa pagpapatuloy mo sa amin kahit saglit. Walang anuman. Amara, salamat ulit ah. Alis na kami. Halika na, baba na tayo. Naghihintay na sila sa'yo doon oh. Sige. Mag-ingat kayo doon ah. Tsaka sana makabalik kayong lahat ng ligtas dito. Mukhang kabisado naman ni Mang Budog yung lugar eh. Siguro alam na niya kung saan kayo dapat dumaan para ligtas. Oo, may alam akong daan. Pero sa tagal ng panahon na wala ako ron eh. Hindi ko na rin sigurado kung ganun pa rin ang sitwasyon. Pero ako nang bahalang dumiskarte. Amara, alis na kami. Mag-ingat ka dito ha. Tsaka salamat ulit. O sige, ingat din kayo ah. Babalik kami. Pangako ko yan sa'yo. Tay, tara na po. Umalis kami noon at naiwan si Amara roon. Hindi ko man maipaliwanag, gumaan ng loob ko nang makita ko siyang muli. Maganda siyang babae. Taga-bundok siya pero ni bahagyang gasgas sa balat niya. Wala akong napansin. Hindi ko man masasabing sobrang pino o napakakinis niya. Sapat nang sabihin na halatang malinis at maayos siyang tingnan. Mahaba na naman ang nilakad namin at gaya nga ng sinabi ni tatay, dumaan kami sa puro masukal na bahagi. Sa totoo lang, ang lugar na yon ay parang wala talagang matinong daan mula sa sityong pinanggalingan namin. Tila sadyang sarado yon para sa ibang tao. Grabe. Saan ba dumadaan yung mga tao dito pumunta sa bayan? Wala man nang madaan, no? Kahit single na motor lang, hindi pwede dito eh. Baka naman may daan doon sa kabila. Mang Budog, may daan ba doon? Wala na. May daan dati pero sinara na eh. Nung panahon kasi ng mga magulang ko eh. Mayayaman na mga nakatira dito. Kaya may dinadaanan pa doon na kalesa. Kabayo ang gamit nilang sasakyan pero ngayon, sigurado ako. Kahit isang kabayo wala na rito. Pero tay, kung tirahan to ng mga mayayaman noon, ano nangyari sa mga tao dito? Paano naman nagkaroon ng mga taong kumakain ng kapwa-tao dito? Dahil din sa mga aswang. Oh, di ibig sabihin may aswang nga dito. Meron siguro. Pero hindi na nila ginagalaw ang mga taong kumakain ng kapwa-tao. Gaya rin ng hindi nila pagkain sa kapwa nila aswang. At isa pa, kapag ang tao natutong kumain ng kapwa-tao, hindi na rin sila basta kinakain ng aswang. Ginawa nila yung para maprotektahan ang sarili nila laban sa mga aswang. Kaya ang unang taong kinain nila, tao ring isinakripisyo. Pambihira naman no. Ganun pala yun. Tapos hanggang ngayon, ginagawa pa rin nila. Dahil kasanayan na yun. Siguro masarapan na rin sila sa lasa ng tao kapag naluto o nalitsyon. Hindi ko lang alam. Baka nasanay ang panlasa nila. Grabe naman yun. Sobra namang hindi normal yung nakagawian nila. Tapos nag-aanak pa rin sila, di ba? Yung mga matatanda sa kanila, nagbo-volunteer na maging pagkain. Lalo na kapag ramdam na nila na humihinaan na sila. O dumarating na ang sakit ng katandaan. Bago pa lumala yun nagpapakain na sila sa mga kaanak nila. Tapos sa mga tao rito, walang edukasyon. Kaya kapag ang babae, pwede nang magdalang tao, nabubuntis na kagad. Kailangan nila magparami. Totoprotekta sila sa mga bata at mga buntis. Kaya pala hindi rin sila nauubos eh. Kasi ganun yung sistema nila. Pero hindi naman siguro araw-araw sila kumakain ng kapwa nila, no?
Hindi naman. Marami din namang hayop dito at marami din gustong mabuhay. Kaya nangangaso ang iba para may maihain silang kapalit ng sarili nila. Naku, kung ako siguro yung napabilang sa mga tao dito, tatakas din talaga ako. Yan ang tingin nila na malaking kasalanan. Para sa kanila, halos katumbas na yan ang pagpatay. Tay, medyo hapon na oh. Maya-maya magdidilim na. Malayo pa ba bago natin marating yung bahay nyo? Kung diretso tayo, malapit na lang. Pero iikot tayo kaya may lalakarin pa. At ako ang mauuna ha. Magbabatsyag muna ako kung may tao o wala. Oh, may sapa pala dito Oh, ayan may bata pa naliligo. Sila ba yung mga taong sinasabi mo? Oo, sila yun. Mag-ingat kayo. Huwag na huwag kayo magpapakita sa mga yan. Pero tay, parang normal lang naman silang tao oh. Kasi tao lang din naman talaga sila. Taka sandali lang. May mga patibong dito. Mahirap na. Halika. Dito tayo dadaan. Iniwasan namin ang lugar kung saan madali nila kaming mapapansin. Sumunod lang kami kay tatay hanggang sa may dinaanan na kaming makitid na landas at lalo pang dumidilim. Tay, paano ba to? Wala na tayong makita oh. Pwede ba tayo mag-ilaw? May dala pa kayong ilaw na hindi masyadong maliwanag. Ito. May keypad yung cellphone ko. Konting liwanag lang, ito na lang yung gamitin natin. Ayan, pwede yan. Kahit daan lang talaga yung makita natin oh. Sige na, ako nang hawak yan. Itututok ko lang sa lupa. Oo, sige, ito. Si tatay din ang tumatanglaw noon. Maingat na iniilawan ang dinadaanan namin. Hanggang sa may narinig kaming kaluskos. At maya-maya pa, sa hindi inaasahan ay may nakasalubong kaming 2 tao sa damuhan. Dahil doon mabilis na kumilos ang 2 kasama ni Ponaynay. At agad nilang binanatan ang mga yon. Napakalinis na galaw nila, kaya niwala man lang naging ingay bago tuluyang mapatay yung 2. Hindi ako sanay makakita ng ganong klaseng patayan, kaya todo iwas ako ng tingin. Pagkatapos hinila nila ang 2 katawan palayo at isiniksik sa gilid ng daan para makalusot na kami doon. Yan, tama yan! Kapag nakita siguro nila yung mga bangkay na yan, may pangkain na sila. Magpapasalamat na ba ako kasi may kasama tayong mga kriminal? Ang bihira naman oh. Kumikibot na yung nervous na lamang ko sa inyo Pero salamat na lang talaga. Pero pagdating sa patayan kayo na lang, hindi talaga ako sasama sa ganyan. Huli ka na! Bago pa sila makita na baka kasama nila. Kailangan nakalayo na tayo rito. Oo, tara na. Nasusukan na ako sa kaba dito Buti na lang na natiling tahimik ang lugar na dinadaanan namin matapos naming makasalubong yung 2 taong yon. May nadaanan pa kaming paakyat at doon ay may natanaw kaming tila daang madalas ginagamit sa lugar na yon. Pagkakita doon biglang huminto si tatay. May mga bahay na rito. Kailangan nating bumaba ulit at tumikot. Ano? Bababa na naman tayo? Kung ganon, tara na kaagad. Sadali lang naman. Nauuhaw na ako Inom muna ako ng tubig ko. Shh! Huwag kayong maingay. May mga tao. May mga nag-iingay. Pakinggan nyo. Mukhang nakita na nila yung pinatay ninyo. Tara na! Bilis na natin! Ay! Tapos ka na ba? Tapos na po tay. Tara na. Saan po ba tayo? Dito! Tara! Bilis! Sumunod ulit kami sa kanya. Pababa ang daan saka kami pumasok sa bahaging puro kahoy ang paligid. May iniikutan pa kaming lugar. Tapos bumaba na naman at saka umakyat ulit sa kabila. Tuloy-tuloy lang kami sa pagsunod sa kanya. Nagtitiis sa mahinang ilaw. Hanggang sa bigla na lang may isang malaking taong nakatayo sa harap namin at may hawak pa siyang palakol. Ako, iyari na. May hawak siyang patalim mo.
Patrick! Roger! Ano? Kain nyo na ba yan? Mag-iingat kayo baka sanay yan. Malaki pa naman yung katawan nila. Pero hinarap siya agad ng dalawa. Mabangis ang taong yon, pero bihasa sa pakikipaglaban ng dalawang kasama ni Punaynay. Kaya naman nanaig pa rin sila. Napatay rin nila ang lalaki at kinuha ang palakol na dala nito. Iniabot nila yun sa akin at ako naman ang nagbitbit dahil alam kong pwede pa namin yung magamit. Agad kaming nagpatuloy at si tatay na naman ang nanguna. Maya-maya ay paakyat na naman ang daan ng paakyat at paglabas namin natanaw na namin ang bubong ng isang bahay na balot ng baging. Semento ang bahay na yon. Malaki siya pero parang panda kung tingnan. Na para bang imbis na mataas, mas pinalapad ang pagkakagawa. Eto na. Eto na. Eto na po yung bahay niyo, Tay. Bakit parang ang baba naman? Malamang. Maliliit kami. Tara na. Baba tayo. Ikutin natin sa harap. Kahit mababa yung bahay, ang laki nito Tapos sa labok pa. Pwede kang tambayan yung bubong Para itong mansyon ng mga maliliit na tao. Umikot kami papunta sa harap noon. At doon namin nakita ng buo ang harapan ng bahay. Talagang balot na ito ng baging at matataas na rin ang damo sa loob. Kahit nga yung gate, halos natatakpan na ng mga dahon. May daanan din papuntang kaliwa na gawa sa semento. Pero halos hindi na rin maaninag dahil sa kapal ng mga nalalaglag na dahon. Abay, sino kayo? May tao! Maganda kayo! Huwag yung papakailaman ng bahay na yan. Pagsisisihan nyo lang. At kumalma kayo, hindi kami lalaban. Paano namin kayo mapagkakatiwalaan? Wala po kaming balak magulo dito. Kaya sana wag po kayo manakit. Talaga ba kami pa nananakit? Kayo nga may pinatay sa amin 3 sa mga kasama namin, pinatay nyo! Hindi kami inosente sa kung anong klaseng mga tao kayo rito. Kaya hindi mo rin kami masisisi kung may napatay sa amin. Kung ayaw niyong may mamatay pa, lumayo kayo sa bahay na to! Teka. Ikaw na maliit ka. Anak ka ba ni Amba tsaka ni Lustaw? May dahilan ako para bumalik. Dahil pag-aari ko ang lupag to. Kung ayaw niyong masaktan, dumistasya kayo sa amin! Paano nangyari may kasama kang tao? Alam ba nila kung ano ka talaga? Ano ba pinagsasabi mo? Kami ba yung walang alam kung sino siya? Tatay namin yan! Abay, huwag niyo nga akong lokohin. Sa tangkad niyo pa lang, halatang hindi niyo sama. Nagkakamali po kayo. Hindi lang namin naman yung kaliitan niya. Pero totoo anak niya kami. At kung meron mang hindi pagkakatiwalaan dito, kayo po yun. Tara na! Pumasok na kayo. Mauna na kayo. Kaloy, kung ayaw nyo ng gulo, lumayo kayo rito. Wala kaming masamang balak. May kukunin lang kami. Tapos alis na rin kami. Hindi mo alam kung ano klase ng tao mga kasama ko. Kaya huwag nyo na silang galitin. Budog, paano kami makakasiguro na ligtas yung mga bata dito? Kahit yung mga buntis. Wala akong dahilan para manakit. At mabubuting tao ang mga anak ko. Wala ba kayong palatandaan? Kaya umalis na kayo. At kayo po, Ninay. Halika na. Papasok na tayo. Isasara natin ang gate. Sige po, Mambudog. Naunang pumasok ang mga kasama ni Punaynay saka isinara ni tatay ang gate. Siya na rin ang naunang humawi sa matataas na damo para makadaan kami. Biglang may lumabas na ahas at hindi ko rin alam kung paano, pero mas mabilis pang kumilos si tatay. Sa isang iglap ay nasunggaban niya agad yon. Nagpanik pa kaming magkapatid, pero nang makita namin ang ginawa niya ay napatulala na lang kami. Binali niya yung ulo ng ahas at basta na lang itinapon sa tabi. Oh, tay, paano mo nakuha yun? May kakaiba sa bahay na to. Parang may sadyang inilagay rito. Bumabalik yung... Bumabalik po yung alin, tay. Yung dati kong kakayahan. Kakayanan? Yun po ba yung sinasabi ng lalaki sa labas? Na hindi ka raw dapat pagkatiwalaan? Tay, parang ang dating kasi ng mga sinasabi nila. Maghahasi ka raw ng lagim dito.
Parang delikado ka sa mga tao dito ah. Halika na. Sa loob muna tayo. Sandali. Nasaan ang mga susi nito? Dito ko lang yung nilagay sa may harap ah. Doon ko lang din napagtanto na may dala pala siyang mga susi. Parang matagal na niya yung itinatago at hindi lang namin alam. Hindi na rin ako nagtanong tungkol doon dahil malinaw na sa akin ang sagot. Nang mabuksan niya yung malaking pintuan, agad naman kaming pumasok. Pandak ang bahay, pero syempre mas mataas pa rin yon kesa sa amin. Kaya hindi na namin kailangan pag yumuko. Pagpasok namin halos wala kaming nakitang isang kwarto. Ni upuan o mesa man lang, wala rin. Mas nakita ko pa ang kabuuan ng loob nang magsindi kami ng mas maliwanag na ilaw. Para lang itong isang malaking bulwagan na may nag-iisang trono sa harapan. Tay, bahay ba talaga to? Wala man lang sala o kusina? Oo nga. At saka, ano gamit yung ilaw dito? Ito, sandali lang. Tisindihan ko. Sulo? Ba't ang bilis magliyab niyan, Tay? Wala namang gas ah. At saka, hindi ba matagal na yan dito? Nagtahan ng puno ng kabagog ang gamit ko dito. Para magkapoy. Parang guma lang din yan. Kaya hindi problema ang sindi. O, tignan niya. Malaki yan. Matagal maubos. Yan pa nga yung kamagong na iniwan ko nun eh. Kala ko pa naman maraming kwarto dito. O tara na, sumunod na kayo sa akin. Sumaba tayo. Oh, baka nasa baba oh. Sumunod nga kami sa kanya. Sa bahaging yon, magaspang na simento lang ang sahig. Tapos may isang pader kaming nilapitan at binuksan niya yon. May daan ng pababa na puno ng agiw. Hinawi lang niya yon hanggang sa makababa kami. Pagdating namin sa baba, puno na rin ng agiw ang mukha ko. Kaya naman pinilit ko na lang linisin. Ganon din ang ginawa ng iba naming kasama. Habang nag-aalis kami ng agiw sa mukha, si tatay naman parang may binubuksan. Tay, ano itong mga to? Ano itong mga bote na to, Tay? Huwag mong gagalawin yan, Onyok. At saka, nasa na ba yung mga ginto mo? Eto, Anak ng isang baul na ginto? Sa'yo lahat yan? ito ang totoong pamana ko sa mga anak ko. Delikado lang talagang kunin dahil sa sitwasyon ng lugar na to eh. Pero ngayon, mukhang kaya ko nang pabalik-balik dito. Kasi may natuklasan akong kakaiba. Ano kakaiba? Patrick, Roger, ali kayo. Tignan niyo to, totoong ginto. Tay, grabe. Mayaman pala talaga tayo. Ginto talaga to, Tay? Totoo yan. At kapag binenta mo lahat yan, bigla kayong yayaman. Kaso nga lang, hanggang dito na lang kayo. Uy, Puninay, anong ginagawa mo? Sinasabi ko na nga ba, papatayin niyo kami dahil sa ginto. Sigurado ba kayo sa ginagawa ninyo? Huwag mong binamalit ang pamilya namin, Punaynay. Pagsisisiyan nyo yan kapag itinuloy ninyo. Sumusunod lang kami sa utos ni boss. At ang sabi niya, kapag nakita namin yung ginto, tudasin na namin kayong tatlo. Tapos tuloy pa rin yung pakay niya kay Gingging. Naalala nyo ba sinabi ng lalaki sa labas? Na baka magasikaw na lang din dito? Hindi nyo ba napapansin kung paano sila matakot sa akin? Kung ano man yung iniisip nila, sigurado kaming mali yun. Naduduwag ka nga sa grupo namin, di ba? Tapos sunod-sunuran ka lang kay boss. Tapos dito, bigla ka magsasalita ng ganyan. Ano? Dahil mahina ako. Nawala ang kakayahan ko dahil matagal ko na yung tinalikuran. Pero bumalik siya ngayon. Na parang may patibong na nakahanda sa akin. Wala akong takas sa sumpa ng pamilya namin. Sumba? Ano po sumba, Tay? Ngayon, kung hindi kayo titigil, mapipilitan akong yakapin ulit. Ang sumpang yon, alang-alang sa mga anak ko! O bakit? Ano ka ba? Sino ka ba? Ano bang kakayahan yan? Oo, sige nga, ilabas mo nga yan. Nagtataka ako sa'yo eh. Kaso wala na tayong oras dito. Halika na, patayin na tong mga to. Traidor ka, Punaynay. Hindi ba pwede magpalit ka na lang ng amo? Umalib ka na lang sa amin, oh. Sige, pero kung gusto niyo ng laban, hindi namin kayo urungan.
Mabilis kumilos si Onyok at hinawakan ang braso ni Patrick na may hawak na kutsilyo. Dahil doon ginawa ko rin yun kay Roger. Tapos agad ko sinipa si Punaynay. Bumagsak siya sa sahig. Habang nakikipagmatigasan sa amin ang dalawa niyang kasama. Si tatay naman sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, bigla na lang nawala. Nagkalat din sa sahig ang mga ilaw namin, kaya lalong naging mahirap ang laban. Nasagi ng talimang pisngi ko. Kaya agad kong sinipa ang kalaban ko para hindi na yun lumalim. Hanggang sa bigla ko na lang siyang hindi nakita. Dinampot ko ang flashlight at inilibot ko ang ilaw. Tay! Tay! Nasa ka, Tay? Tumilo! Tulong! Onyok! Animal ka talaga, Patrick! Bitawan mo yung kapatid ko! Napahinto ako sa pagsugod na may biglang lumitaw na halimaw mula sa dilim. Tumalon ito sa likod ni Patrick at nilaslas ang leeg niya. Hindi nito sinaktan si Onyok, pero pagkatapos noon ay bigla rin itong nawala. Nang matapatan ko ng ilaw si Patrick, wala na itong buhay. Ano nangyari? Tabilo, sino gumawa niyan? Hindi ko alam, Patrick. Pero nawawala si tatay. Tsaka si Punaynay. Tay! Tay, nasa ka? Punaynay, magsalita ka! Nasa ka? Tol, si Roger din o. Tabilo, meron halimaw dito sa basement ng bahay nila, tatay. Nasa si tatay? Hanapin natin sila, Onyo. Kailangan natin makalis dito. Tay! Tay, nasa ka? Tulungan niyo ako! Punaynay? Ayun siya! Tukol! Pero, Tabilo, si tatay nasa na. Tay, kailangan na natin umalis dito, tay! Hindi ko talaga makita si tatay. Nagtatago ba siya? Tayo na lang yung natira dito, Tabilo. Baka umatake ulit yung halimaw dito. Tay, natatakot ako. Kumalma ka. Hindi tayo pwede umalis na wala si tatay dito. Habang hinahanap namin si tatay ay may naririnig kaming mabigat na paghinga. Parang isang halimaw. Si Punaynay naman ay panay ang daing dahil sa mga sugat niya. Sa kabila ng ginawa niya sa amin, naaawa pa rin ako sa kanya bilang babae, kahit tomboy pa siya. Nilapitan ko siya at sinilip ang mga sugat niya. May mga kalmot siya sa likod, pero kung makadaing siya ay parang wasak na wasak ang katawan niya. Ano? Kaya mo pa? Tutulungan kita. Pero wag mo na kaming tatarantaduhin. Pasensya na kayo. Hindi na ako gagawa ng masama sa inyo. Basta tulungan niyo lang ako. Ilayo niyo ako dito. Tay? Ikaw ba yan, tay? May sugat ko. Ang dami mo dugo. Wala ko sugat. Ano, Punaynay? Lalabanan mo pa rin kami? Mahina pa rin ba ako sa paningin mo? Ano pong ibig niyo sabihin, tay? Ito ang totoo pagkatao ko. Hindi mo dapat ako tinenidor. Kasi ang traidor, pinapatay ko! Tay, huwag mo sabihin ikaw yung gumawa niyan sa kanila. Isa akong mangalo. Yan ang lahi natin. Pero may ginawa ako noon para hindi lumabana. Mga anak ko, ang supang to. Kaya kayo malalaki. At nabubuhay bilang normal na tao. Pero ako, ito talaga ako. Isang mangalo. Kaya huwag mong sasaktan kahit sino sa pamilya ko, Punaynay. Dahil ngayon bumalik na ang kakayahan ko. Hindi na ako matatakot kanino man. Kahit sa boss mo ba? Ikaw yung halimaw na humila sa akin. Ikaw yung gumawa sa akin ng ganito. Kaya rin naman kitang pagalingin. Pero mangako ka lang. Simula ngayon, sa akin ka na susunod. Oo, pangako. Ikaw na talaga yung boss ko. Pagalingan mo lang ako tsaka huwag mo na ako sasaktan ng butog. Pangako, ililihim ko rin kung ano ka. Dahil sa sinabi niya ay parang ang daliring nakuha agad ni tatay ang tiwala sa kanya. Kaya hinayaan niya itong gamutin si Punaynay. Nilawayan niya ang mga sugat nito. Saka marahang minasahe ang bahaging napilayan. Pagkatapos nun, pinahiga muna siya ni tatay.
habang kami naman ay naupo at kinausap ang aming ama tungkol sa tunay niyang pagkatao. Kahit pagdiriin niyo ako, kabuhian, o itakwil bilang ama, wala na tayong magagawa kung ito talagang pagkatao ko. At sa akin pa rin kayo nang galing. Tay, wala naman kami sinabing tatakwil ka namin eh. Nagulat lang talaga kami, oo. Pero hindi naman kami bata para pandirihan ka. Siguro oo, nakakatakot ka talagang tignan. Natatakot nga din ako kanina nung nakita kita sa ganung anyo eh. Pero tatay ka pa rin namin. Tanggap ka pa rin namin, tay. Huwag ka na lang biglang maganyo asong sa harap ko. Maawa ka naman oh. Baka umuwi ako amoy ihis sa sobrang takot yan. Mga anak ko kayo. Hindi ko kayo gagalawin. At kung ano pa na magiging tingin niyo sa akin eh, tatanggapin ko na rin yon. Tay, kahit ano pa po kayo, tanggap pa rin po namin kayo. Ganon? Ganon yun ang kadaling tanggapin? Minahal mo naman kami ng buong buhay namin, di ba? Tatay ka namin eh. Hindi ka namin pwedeng hindi tanggapin. Pero, tay, hindi naman kami magiging kagaya mo, di ba? Hindi. Sinusuguro kong hindi kayo magiging ganon. Tsaka isa pa eh. Nagiging aswang lang ang isang tao kapag may nilalunod siyang pinhi. Kaya yung mga bato sa mga bote na nakita ninyo, kapag nilalunok mo ang isa ron, magiging gaya ka sa akin. Pawawala rin ang tangkad mo at makikita mo ang tunay mo kanyo bilang isang magalo. Nakakagulat ang revelasyong may lahi palang aswang ang pamilya namin. Lalo na't hindi ko ito naisip kailanman noon. Mabuti na lamang at hindi ito namamana, kaya nanatiling ligtas ang pagkatao namin. Ayon kay tatay, isang albularyo ang tumulong upang tuluyan niyang maalis ang pagkaaswang niya. Dahil dito, iniwasan na rin niyang kumain ng karne, bilang paraan upang mapigilan at maiwan ang dati niyang pagkatao. Si nanay naman ay matagal nang alam ang lihim na ito. Pero dahil sa Alzheimer's ay tila nabura sa isip niya ang lahat. Kaya wala rin siyang naikwento tungkol dito. Maging ang simula nga ng kanilang love story, hindi na niya maalala. Ano? Ayos ka na ba, punay na eh? Alis na tayo. Ilabas natin ang katawan ng dalawa mong kasama. Ayoko ng mga muyang mga yan dito sa pamamahay ko. Dadalhin pa ba natin sila pa uwi? Hindi. At para makauwi tayo ng maayos, ibibigay natin sila sa mga tao rito. Kailangan ba talaga natin gawin yun? Kung hindi lang sana kayo nagtaksi, hindi sana nangyari to. Sana buhay pa kayong 6 na uuwi. Kaso wala eh. Mas pinili niyong maging traidor. Wala nang nagawa si Punaynay sa naging pasya ni tatay. Kaya sa pagkakataong yon, kumilos na kaming lahat at nagsimulang kumuha ng mga gintong laman ng baul. Bawat isa sa amin kumuha ng kanya-kanyang lalagyan at pinunuyo ng ginto para madala namin ang buong laman ng isang baul. Pati nga si Punaynay may dala rin noon. Ngayon, magpakatino ka pagdating sa boss mo. Lahat ng gintong dala mo, sa'yo na yan. Pero kung mananatili kang tauhan niya, kukunin lang niya rin yan sa'yo. Babayaran ko siya ayon sa halagang sinabi ko. At yung hawak mo, sa'yo na lang yan. Baka sa akin yan sa'yo. Huwag ka na lang ulit magiging traidor. Mang Budog, alam mo namang mahirap kalaban si boss, di ba? At ako ano? Hindi ba ako mahirap kalaban? Sa tingin mo, sa aming dalawa, sino mas delikado? Huwag ka nang bumalik sa kanya. Gamitin mo yung ginto. Umalis ka sa lugar natin tapos magbagong buhay ka kasama ng pamilya mo. Oo nga. Huwag mo naman sayangin yung chance ang binigay ni Tatay Punaynay. Pasalamat ka. Kasi sa kabila ng ginawa mo, naisipan pa niyang bigyan ka na isang pagkakataon. Kung ganun, maraming salamat. Susundin ko kayo. Pagtatago na ako kay boss. Tapos aalis na kami ni nanay sa lugar na yon. Tama yan. Pero bago yan,
Ilabas muna natin ang mga katawan ng dalawang to. Wala na tayong magagawa para sa buhay nila. Pero makakatulong pa rin sila para sa atin. Tay, papayag ba sila doon? Kapalit ng kalayaan natin yung katawan nila. Makikipag-usap ako ng maayos sa kanila. Dalhin muna natin sa taas. Pinagtulungan nga naming buhatin ang mga katawan ni na Patrick at Roger para mailabas dun sa itaas. Pero paglabas namin, bigla na lang umulan ng mga pana. Mutik na kaming tamaan kaya naalarma si tatay. Pasok sa loob! Sugod mga kasama! Kunin niyo sila! Anak nang, bumalik kayo sa loob! Oh, tara! Oh, Punay, balik sa loob, bilis! Madilim sa labas noon lalo na't ang ilaw na hawak ko ay nakatutok lang sa daan papasok ng bahay. Kaya hindi ko nakita ang mismong pagpalit ng anyo ni tatay. Ang narinig ko na lang, angil ng isang nilalang na sumugod sa mga taong nakapaligid sa amin. Tabalo, si tatay, magising niya lang nilalaban yung mga tao. Hindi pwede. Maghanap tayo ng magagamit yan. Hindi natin siya pwede pabayaan. Hatras! Dalawa sila! Umatras kayo! Dalawa? Oo, may isa pa yata ang aswang. Hindi kaya may kakilala dito yung tatay niyo na gaya niya? Hatras! Hatras mga kasama! Hindi na namin naituloy ang paghahanap ng magagamit para tulungan si tatay. Dahil umatras na ang mga tao sa labas at hindi na kami inabangan. Nang mawala sila ay bumalik si tatay sa loob at nasaan yung aswang pa rin. Umalis na tayo. Nasa labas naman ang mga katawan. Tay, anong ibig sabihin nila na dalawa kayo? May tumulong sa akin. Isang asbo. Mas malakas. At parang kilala niya ako. Nasaan po siya? Hindi ko nga alam eh. Halika na. Umalis na tayo rito. Agad naming binuhat ang bag na may mga lamang ginto. Si tatay nagsuot lang ng damit niya, tapos kinuha na rin ang mga gamit niya. Paglabas namin, isinara niya ang bahay pati na rin ang gate. Nandun pa rin ang mga katawan ni na Patrick at Roger. At kami naman ay dumaan na sa sementadong daan. Tay, hindi po tayo iwas ng daan? Wala sila rito. Kaya payapa tayo makakadaan. Pero iikot tayo mamaya pagdating sa dulo. Sana nga po umalis talaga sila. Mamaya kasi bigla na naman tayo paulinan ng pala eh. Paano kung tamaan tayo? Oo nga naman, mahirap na kapag pana yung tumama sa atin. Huwag kayong mag-alala. Ramdam ko ang presensya ng kakampi. Parang nakabantay lang sa atin eh. Kakampi? Sino po ba yun, tay? Hindi ko rin kilala. Pero mukhang kilala niya tayo. Nga pala. Tapilo, Onyok, kunin niyo to. May nakuha kasi akong mga patalim kanina doon sa loob ng bahay eh. Panghanda lang. Salamat po, Nenay. Walang anuman. Ako nga dapat yung magpasalamat sa inyo eh. Kasi binigyan niyo pa ako ng isa pang tsansa. Sadya may puso lang talaga si tatay sa kabila ng kung ano siya. Basta, aanib na talaga ako sa inyo simula ngayon. Sama-sama tayong lalaban para makaalis tayo sa lugar na to. Sige, walang iwanan po, Nenay. Ilagay mo to sa bag mo, Tapilo. Kailangan mauna ako para magbatsyag. Sige po, tay. Akin na. Iwan ko na rin yung ibang gamit natin dito. Huminto muna kami sa gitna ng daan. Inilabas ko ang mga gamit ko at inilagay doon ang bag na dala ni tatay. Siya naman ay isiniksik niya sa loob ang damit niyang hinubad. At doon namin mas malinaw na nasaksihan ang pagpalit niya ng anyo. Kahit may ilaw na nakatutok sa kanya, tuluyan pa rin siyang nagbago. Napansin kong napaatras talaga si Onyok at ako rin kinilabutan. Siyempre hindi madaling tanggapin agad na gano'n ang tatay namin. Pero wala na kaming magagawa. At isa pa ay wala naman siyang ginagawang masama sa amin. Kahit nakita na namin siyang pumatay. At pagkasara ko ng bag, isinukbit ko ito sa likod ko at nagpatuloy na kami. Nawala na si Mang Buduga. Anong balak niya? Magmatsyag doon sa unahan?
Mas maigi na yun para masigurong ligtas tayo. Kayo, ayos lang ba kayo? Nasaksihan niyo siyang ganun eh. Nakakagulat. Pero wala tayo sa sitwasyon na pwedeng matakot sa kanya ngayon. Lalo na't nasa ganitong lugar tayo. Tapos wala tayo ibang maasahan kundi siya. Sigurado ako poprotektahan niya tayo. Wala tayong dahilan para matakot dito. Habang nagpapatuloy kami ay inaasahan na naming may makakasagupa kaming gulo sa daan. At habang naglalakad kami, biglang nagpakita si tatay at nasaan yung aswang siya. Sandali lang. Nasa unahan sila. Atras kayo ng konti. Sugad mga kasama! Kunin sila! Anak na, nandiyan na sila! Magtago muna tayo! Dito, tabilo! Sige! Wala kaming mapupuntahan nun, kaya naman napilitan kaming magkubli sa damuhan. Patay lahat ng ilaw namin, kaya ang tanging liwanag lang ay galing sa buwan. Pero dahil maraming puno, madilim pa rin ang paligid. Maya-maya ay may mga ilaw ng papalapit, mga apoy, at doon namin nakita ang pagsugod ng mga tao. Oh, wala sila dito! Baka nandun banda mga kasama! Sa tingin niyo ba? Hahayaan ko kayong sakta ng mga taong yan! Mga kasama! Maganda kayo! Meron asmo dito! Isa lang yung aswang kanina! Bakit dalawa na ito ngayon? Ano? Pagkain ba ang hanap nyo? Siguradong hindi nyo kami magugustuhan! Talaga bang pagkain ang iniisip niyo? Kaya tayo nagkaharap ngayon! Hayaan yung makauwi ang mga taong yan para wala tayong problema sa isa't isa! At sino ka para magsalita ng ganyan? Nasa teritoryo namin sila! Kami ang mas may karapatan sa kanila! Nagpunta kami dito sa sarili naming lupa! Bakit ito sa aming teritoryo nyo to? Mas sa akin ang lupang to kesa sa inyo! Ikaw, Budog! Gaya nga ng hinala namin, aswang ka pa rin! Nakuha mo rin ang pagkatao ng mga magulang mo! Hindi ko ginusto ang ganito pagkatao. Kinamuhian ko to doon. Pero ngayon, gagabitin ko na siya para protektahan ang mga anak ko! Patayin nyo sila mga kasama! Patayin nyo! Saan ka bumalik? Huwag niyo akong subukan! Sumugod ang mga taong yun kay tatay. Pinaulan na nila siya ng mga pana. Pero mabilis na kumilos ang aso at isa-isa silang inatake. Marami sa kanila ang nasugatan sa kalmot, pero may ilan ding lumaban ng buong tapang. Kaya tinamaan din ng mga patalim si natatay at ang kakampi niyang malaking itim na aso. Dahil tao lang din naman ang mga kalaban nila, lumabas kami para tumulong. Si Punaynay ang unang kumilos at agad na nakipaglaban. Dahil pinagaling siya ni tatay ay bumalik ang liksi ng galaw niya. At ikaw yung anak niya, hindi ba? Nagmana ka rin ba siya pagkaswang niya? Bakit? Natatakot ka ba makanyong aswang ako sa harap nyo? Tapos tatlo na kami kalaban nyo? Hindi ako natatakot kahit aswang ka pa! Para sa akin ay napakabilis kumilos ng ginang na yon. Nahihirapan ako sa kanya. Ilang beses niya akong nasugatan, tapos tinatawanan pa niya ako. Umabot pa nga sa puntong natumba ako at nasakyan niya. Pero bigla siyang nilapitan ng isang aso. Kinagat siya sa damit saka siya iniangat at inihagis. Tol, ayos ka lang. Pasensya na hindi kita nabutan ha. Hindi, ayos lang ako. Mga hayop talaga kayo! Pinagpapatay niyo yung mga kasama ko! Mga hayop! Kayo yung nagpalaki ng gulong to! At alam namin kung ano talaga yung pakay niyo sa amin! Tigil mga kasama! Ano sinasabi niyo ayaw niyo ng gulo? Hindi pa ba sapat na maiiwan namin dito yung katawan ng dalawa namin kasamang patay? At ang isa pa, hindi kami yung nagsimula ng gulo dito! Kayo yung may habol sa amin! At alam namin kung ano yon! At hindi kami papayag na gawin niyo yun sa amin! Makinig kayo! Kahit anong gawin niyo, pinoprotektahan kami ng dalawang aswang na kalaban niyo. Kayo lang nagpapahirap sa sarili niyo kung lalaban kayo sa kanila. Kaya kung ako sa inyo, tumigil na kayo at hayaan niyo na lang kami makaalis dito. Hindi naman kayo masasaktan kung wala kayong balak na masama sa amin.
Siyempre, tatay namin siya. At gagawin niya ang lahat para maprotektahan kami mga anak niya. At hindi yan magdadalawang isip na patayin kayo kung ipipilit yung pa rin yung gusto niyo. Kaya huwag yun ang ipilit ang gusto niyo! Sasaktan namin kayo kapag hindi niyo pa rin sila tinatanan! Narinig niyo sila? Bibigyan ko pa kayo ng isang pagkakataon na manatili dito sa lugar na to. Basta hayaan niyo lang makalis sa mga kasama ko. May 2 kaming katawan na handog sa inyo. Siguro sapat na yon. Pagtawid ng gutom ninyo. Hayaan niyo lang kami umalis dito. Kaloy! Kaloy! Maraming na siya mga kasama natin ang patay! Tama na to! Pero paano kami makakasiguro na hindi niyo gagalawin yung mga bata namin? May mga bata kami pinoprotektahan dito. At meron din buntis. Kahinaan niya ng mga aswang na kagaya niyo. Eh di bahin niyo kami sa iniisip ninyo. Kahit kailan, wala akong kinain na tao. Mas malinis pang kaluluwa ko kesa sa inyo. Kaya ako may dapat pagdudahan dito kung sino gagawa ng masama. Hindi kami yon. Kundi kayo! Pagkatapos tumigil ng gulong yon ay humaba pa ang usapan. Ayaw ding patulan ng mga aswang ang mga taong yon dahil tao pa rin ang mga yon. Kahit pa parang wala lang sa kanila ang pumatay ng kapwa nila tao. Sa haba ng pagtatalo at pag-uusap, sa huli ay sumuko rin ang mga taong yon at tinanggap ang inialay naming mga katawan ng 2 naming kasama. Kung ganon, makakaalis na kayo. Hindi na kami mananakit. Mabuti naman. Kayo lang din yung lugi kung ipipilit nyo ba? Nasa labas ng gate ang mga bangkay nila. At huwag na kayo magkakamaling magtaksil sa usapan. Kapag ginawa nyo yan, hindi ko na kayo sasantuhin. Halika na. Umalis na tayo para makapagpahinga pa tayo. Kayo, walang susunod sa inyo ha! Subukan nyo lang! Dahil doon ay nakaalis nga kami sa lugar na yon. Pero kahit nakasama na namin sa paglakad ang malaking asong yon, hindi pa rin agad nagpalit ng anyo si tatay. Nang tuluyan na kaming makalabas sa lugar, saka lang siya huminto at doon nagbago ng anyo. Hindi ko rin inasahan na pati ang malaking itim na asong kasama namin magpapalit din ng anyo. Kaya talagang nagulat ako sa nakita ko nang tinapatan ko siya ng ilaw. Amara? Ulok lang. Ikaw yung aso? Hindi na ako nakatiis eh. Alam ko kasing matutunugan talaga kayo dito, kaya sumunod ako. At oo, isa rin akong aswang. Isa akong asbo, pero hindi ako nananakit. Ang bihira ka talaga, Amara. Nagawa niyo rin kasi ako ng mabuti. Ikaw, Onyok, ginamot mo nun yung sugat ko, di ba? Tapos tinalian mo pa ng tela yung binti ko. Ako yung asong yun. Oh, ikaw yun? Oo. At ikaw naman, Tapilo. Huwag ka nang magtaka kung bakit nakasama mo ako sa lugar na yon. Kahit malayo yung bahay ko. Dahil ganito talaga ako. Amara? Natatakot ka ba sa akin? Hindi naman. Pero ito pala, gamitin mo to. Damit yan. Wala ka kasi suot eh. Isuot mo muna to. Salamat. Tinakpan ko pa yung mata ko noon tapos hindi ako nakapagsalita. Isipin mo na lang, nalaman mong aswang pala ang sarili mong tatay. Tapos yung babaeng hindi ko man masabing gusto ko agad, pero may kung anong nararamdaman ako. Malalaman ko rin na aswang din pala. Pero sa totoo lang, hindi naman ganun kakitid ang utak ko dahil alam ko namang hindi sila nananakit ng tao. At habang nagpapatuloy ang biyahe namin, nakabalik kami sa bahay ni Amara at doon muna kami nagpahinga. Kinabukasan maaga kaming nagpasyang umuwi agad. Inabot pa kami ng 2 araw bago tuluyang makabalik sa amin. At dahil nga sabik na magkapera si Ponaynay, naghanap agad siya doon ng bibili ng ginto. Isinama na rin niya pati ang parte ni tatay, kaya mas mabilis nilang naipapalit sa pera ang mga gintong yon. Eto na si Ramon. Doble na yan sa halaga ng utang ko ha. 100,000. Ay, nasa ng anak ko? Talagang may 100,000 ka nga. Sige na. Pakawalan niyo lang anak niya.
Ilabas siya na rito! Teka, si Ipurinay pala. Ba't parang hindi sumipat sa akin pati yung tatlo? Patay na sina Patrick at Roger eh. At si Bunaynay. Natatakot nang humarap sa'yo. At bakit namatay ang dalawa kong tao? Anong nangyari? Marami kasi aswang sa lugar na yun eh. Hindi na sila nakaligtas nang atakihin kami ng mga yon. At hindi kasalanan ni Punay na yun. Ayan na pala si Gingging! Gingging! Talagang pinakawalan nila ang kapatid ko. Dahil doon nabawi namin siya. At sinabi agad ni tatay na kailangan na naming lisanin ang lugar na yon. Pero bago yon ay nanatili muna kami ng halos 2 linggo sa dati naming lugar. At pagkaraan noon, nakabili si tatay ng bagong bahay sa ibang bahagi rin ng bayan. At doon na kami tuluyang tumira kasama si nanay. Sa wakas kahit paano, nabuo ulit ang pamilya namin. At bukod pa ron, sa bago naming tinirhan, hindi ko rin inasahan na magkikita pa kami ni Amara. Nangyari yon pagkalipas ng 4 na buwan. Amara? Anong ginagawa mo dito? Ang layo-layo ng lugar nyo ah. Sinundan ko yung amoy mo kaya natuntun kita dito. Ba't mo naman ako sinundan? May kailangan ka ba sa akin? Wala kasing nabuo sa ginawa natin eh. Gusto ko sanang ulitin. Dahil lang doon? Oo, dahil lang doon. Amara, hindi naman pwedeng basta ulitin yun eh. Wala tayong relasyon. At hindi naman dapat ganun lang eh. Pero sana Tapilo, mapagbigyan mo ko. Grabe ka naman. May sana pa talaga. Pero kung gusto mong ganyan, mas tama na magnobyo at nobya tayo. Kung ako lang yung gusto mong makasama sa ganun. Oh, di boyfriend na kita. Halos wala akong kawala nun. Kung saan ako magpunta talagang sinusundan ako ni Amara. Hanggang sa napagbigyan ko na rin siya sa gusto niya. Pero nang mangyari na yon, bigla naman siyang nawala. Hinintay ko siyang bumalik at muling magpakita sa akin. Pero wala talaga. At pagkalipas ng 5 buwan, nagpa siya akong puntahan ng lugar niya. At doon ko siya nakitang muli. Malaki na yung tiyan niya. Oh, bakit ka nandito? Hindi mo pa rin ba ako nakakalimutan? Grabe ka naman kasi. Pagkatapos nun, bigla ka na lang nawala. Na parang walang nangyari. Tapos ngayon no, ang laki na ng tiyan mo. Akin yan no. Oo naman. Amara, muwi ka na lang sa akin no. Mas maayos yung buhay doon. Mas malapit sa lahat. Ako? Inaaya mo ko sumama sa'yo? Oo. Inaalala ko lang naman yung kalagayan mo. Kaya nagbabaka sakali ako na pumunta dito. Gusto ko kasi makitang okay ka eh. Pero dito sa bahay mo, mag-isa ka lang. Mahirap yan para sa'yo. Hindi ba't masubuti na kasama mo ko? Ikaw na yung nag-aaya eh. Tatanggi pa ba ako? Dahil doon ay sumama na siya sa akin. Kaya nang iuwi ko siya sa bahay, nagulat pa si nanay nang makita niyang may kasama akong buntis. Pero tinanggap niya si Amara. At nang dumating ang araw na isinilang niya ang anak namin, isang babae ang naging anak namin. At tuwang-tuwa naman ang mga magulang ko. Kaya ngayon, Miss Clar, ay may anak na akong babae. At hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pag-ere nito. Ako po muli ito, si Tapilo, lubos na gumagalang.